Magandang araw mga katoy. Yun, magkano tayo mga katoy? Magdadalag tayo. Maglo-lure casting tayo mga katoy. Doon tayo mga katoy, sa paboritong spot. At paboritong spot namin ni tatay, doon sa may tulay, sa ilalim. Welcome ulit sa aking YouTube channel mga katoy. Yun, salamat nga pala mga katoy sana sa 800 subscriber natin, sa mga kasulit katoy. At sa bago natin subscribers, thank you mga kachoy. Update na lang tayo mga katoy pagdating doon sa spot. Gagamit pala tayo ulit mga katoy ng ng lure na pang salt water. Astig na lure mga katoy. Astig na lure. Yan mga katoy, mga pang fresh water mga katoy. dalag. Nahagat na tumari ng dalag dito mga katoy. Lipat tayo mga katoy. Dito tayo sa paboritong spot ni tatay. Ayan. Diyan tayo mga katoy. Yun, yari. Laki pa naman mo. Dali sa. Ay. Ang laki mga tayo. Dali sa. Strike mga katoy. Ayun, dalawang strike mga katoy. Isa dito, isa dito. Maambon na mga katoy. Adik talaga, adik kahit umuulan. Ayaw doon sa pisto ni tatay mga katoy. Bira yung dalag sa tanghay. Dalawang strike kanina sayang. Yung tatlo na sa kinagat talaga ito mga dila na puruan. Laki. Sayang oy. Galing mga katoy. Galing mga katoy. Laki mga katoy. Oh. Yeah. Yo. Wow! Ang laki. Yari mga katoy. Laki mga katoy. Ang laki mga katoy. Dapat pang-apat na mga katoy. Kita yan natin. Tatali natin maganda. Dito na dala mga katoy yung malagyan. Dala ako kasi lang. Ito palali straw. Ginagawa mo. Sabi ko na nga ba? Dapat pang apat ito.
Sus, Ginoo. Ay, Lord, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ginagawa mo. Riko. Oh no! Ouch! Sarap. Ay. Mamaon mga kape. Ano lang. Mamaon mga kape. Ay ko. Sakit mga kape. Oh my god. Aray ko, pag kang gagalaw, brats. Aray ko, sakit. Pati, sumama, oh. Ah! Sumama, mga kati. Sak tanggal, mga kati. Aray ko. Hospital ko muna ito mga tay. Pumasok. Sakit. Naka-hook siya mga tay. Masakit. Ito yun. Pinadiretso ko mga tay yung ano para matanggal yung pinakang lock dun sa ano. Aasahin ko na yung dulo. Kasi di matanggal mga tay. May plies ka? Okay, yung nail cutter na lang. Masok mga kasi, laki kasi ng dalag, pumalag eh. Maputi ito na lang. Okay, dali kay. Kasi masakit na, namanid na. Dali. Yeah. Ingat kayo mga kasi, sa ano, ganito pala. Delikado pala sa ganito. Mali ko lang, di ko nadala yung ano ko mga kasi. Yung pang clip. Ating magpapa-injection tayo kasi baka mamaya may tikan. So yun mga katoy, ito yung inaabot ng ano, disgrasya kanina mga katoy. Oh no! Bali kinuha ko na lang tomate kay ano, hiningi ko na lang kay Doc. So tinanggal na lang mga katoy yung pinakang ano, yung pinakang lock niya para mailabas. Ito nakadali sa akin. Oh no! Sobrang laki kasi mga katoy yung ano, dalag. So ano, mag-ingat lang pala tayo sa ganito pagka nakakahuli tayo ng ano, ng isda. Lalo pagka sa ano, snake head sa dalag. Kasi magalaw mga katoy. Buti na lang mga katoy, medyo di napuruan ng gusto. Kung nasa gitna ito, nakuoperahan ito mga katoy. Mga katoy, salamat nga pala mga katoy sa pagsawalit sa ano, hunting natin sa dalag. So, may disgrasya, okay pa rin mga katoy. Ayan mga katoy, salamat sa pagsama. Thank you mga katoy, salamat. Bye bye po.